Monterde and Kz Tandingan. What's up, guys? Hello, hello everybody. Hi, MJ. Gihanga ko pagbasa sa inyong mga accomplishment. Guys, please, Grabe. i-greet in Bisaya, in Tagalog, in English, at ang mga kauban kayon. Grabe yung intro ni MJ. Akala ko birthday ko. Tapos papunta sa video. Ginahulat na lang ako, please watch this. Wala pa! Hello po sa inyong lahat, sa mga kaibigan namin na nandito. I see a lot of familiar faces and names. Hello po. Thank you for your time. Maraming salamat Yes, po. thank you so much for joining us today, and thank you kasi syempre ang dami niyong pwedeng mapuntahan online ngayon ng mga press con, mga ganyan, but you chose to be with us today, so thank you so much, and syempre thank you MJ for doing this. Thank you. Yes, and I must say, napaka-fresh naman ang aura today. Korean feels ang mga peg. And for our last question, we got here from TV Patrol, katukayo ko, MJ Felipe. Hello Uy, po. kumusta, Sir MJ? Anong oras dyan? Hi TJ, hi KZ. It's 9:14 ng gabi here. Anong kanta ang pwede nyong ihandog or i-dedicate sa ating mga kababayan making us proud right now in the Tokyo Olympics? Tahana, mahal, ibulong mo lang sa hangin, sandal ka lang sa akin. Kung nasasakal sa hagupit ng mga bakit at mundo mong mapanakit, tahana, tahana, Tahanan mo ang yakap ko. tahana, tahana, Punasan na ang mga luha. I think that's it.